Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ganoon din sa lahat ng kasundo natin na nakikinig po ngayon. Maraming salamat po sa pagkakataon na mapili ang liham kong ito. Base ito sa kasaysayan ng isang kaibigan noong naninirahan pa po ako sa probinsya ng Iloilo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Nestor. Higit 20 taon na po ang nakaraan noong nangyari po ito. Naganap po ito sa isang piyesta ng baryo na matatagpuan po sa Iloilo. Kung hindi po ako nagkakamali, 5 iyon ng Hunyo nang makatanggap ang kaibigang kong si Uday ng isang liham paanyaya para sa gaganaping piyesta sa kabilang baryo. Mula iyon sa isa sa mga pinsan niya at ayon po sa liham, kailangan niyang pumunta dahil marami daw itong babaeng ipapakilala na galing sa ibang probinsya. Kitang-kita ko naman noon sa mukha ng kaibigan ko ang saya at talaga namang naging excited ito. Bilang matalik niyang kaibigan, inaya niya rin ako na sumama noon. Kumbaga sa panahon natin ngayon, NGSB ako o no girlfriend since birth. Kaya raw magandang pagkakataon iyon na makahanap ng ika nga nila, jowa. Makalipas ang 1 linggo, dumating na nga ang araw ng piyesta. Bali Kuya Bari, kilometro din po ang nilakad namin ni Uday bago makarating sa baryo Manayap, ang baryo ng kanyang pinsan. Noon po kasi wala pang transportasyon dahil nasa pagitan kami ng bundok at mahabang sapa. Noong makarating kami doon, sinalubong kami ng kanyang pinsan na si Elmon. Nagkamayan at nagyakapan ang dalawa. Nakita ko naman ang kaibigan kong si Uday na panayang linga sa paligid. Alam kong babae kaagad ang hinahanap nito. Sinabi ng pinsan nito na gabi lang daw naririto ang mga babaeng nabanggit niya sa kanyang liham. Kaya naman kumain na lang kami noon at nagkuwentuhan. 3 araw na gaganapin ang piyesta ng kanilang baryo. Sa unang araw, puro palaro ang magaganap. Sa ikalawa naman ay ilang paligsahan gaya ng takbuhan, akyatan ng puno at marami pa pong iba. At sa huling araw naman Kuya Bari, kainan, kantahan at sayawan. Ang piyestang ito ay dinadaluhan din ng mga karatig baryo. Pagsapit ng hapon, nagsimula na ang mga palaro. Si Uday noon ay sumali sa agawan ng baboy at ako naman po ay agawan ng buko. Natawa lang kasi kami dahil sa lahat ng sinalihan po namin, wala man lang kaming naging panalo. Pagsapit ng gabi, dumating na po Kuya Bari ang mga hinihintay namin. Grupo ng kababaihan na kung hindi po ako nagkakamali, mga nasa 7 sila. Lahat iyon ay nakipagbeso't kamay kay Elmon. Matapos ipinakilala kaming dalawa ni Uday. Nabigla naman ako nang sabihin ni Elmon na maaari kaming pumili ng gusto naming kadate o makaano. Alam niyo na po yun Kuya Bari. Itong kaibigan kong si Uday, mabilis pa sa 4:00 nakakuha ng babae. Ako naman po, isa-isa ko silang tinitigan. Normal naman po silang babae Kuya Bari. Hindi ko lang inakala na mga bayaran pala sila. Ilang sandali, napansin ko ang isa sa mga iyon na nasa bandang likuran. Parang nakayuko ito at tila mahiyain. Agad ko iyong itinuro at mabilis naman iyong itinulak ni Elmon papalapit sa akin. O mga tol, libre ko na ang mga iyan ha. Kaya gawin nyo na lahat ang gusto nyong gawin sa kanila. Akin naman itong mga natira. Sabi pa po ni Elmon bago dalhin ang 5 babae sa kwarto niya. Si Uday naman hinila ang kasama papunta sa labas sa isang madilim na lugar. Ako naman,
dahil wala ring alam sa panunuyo sa babae. Naupo lamang kami sa isang tabi. Nagkatanungan pero ang personal na impormasyon ng babaeng katabi ko hindi raw maaaring ibigay. Iyon daw ang pinakaunang rule sa katulad nila. Bale, hiningi ko na lamang ang pangalan niya. Siya si Eleanor. Tumagal din ng oras ang usapan namin at doon ko na lamang na-realize na maganda pala siya. Ayon sa kanya, magkakapatid silang 7. Nang maulila sa mga magulang, wala silang naisip na maging ibang trabaho kung hindi ang pumunta sa mga piyesta at magpabayad sa mga lalaki. Nagkataon naman daw na inimbitahan ang mga kapatid niya kaya sumama na rin siya. Ito daw ang una niya kaya humingi ito ng patawad kung hindi niya magampanan ang trabaho nito. Sabi ko na lamang hindi niya kailangang gawin dahil ako noong mga panahong iyon, Kuya Bari, hindi rin alam ang mga ganoong bagay. Tumagal ang usapan namin hanggang sa titigan niya ako ng matagal. Doon ko lamang napansin na tila papalapit na ang mga labi nito kaya mabilis akong napaatras. Siya naman napayuko sa hiya at muling humingi ng paumanhin. Dahilan ko, hindi ko pa kasi nararanasan ang ganoon kaya kinumbinsi ko na siyang wag nang gawin at wag nang ipaalam kina Elmon. Ilang oras pa nang lumalim na ang gabi. Nagpasya na akong puntahan sina Uday dahil simula nang mawala ito sa paningin ko ay hindi na ito nakabalik pa. Nang papunta na ako sa kinalalagyan nila, iniluwa ng dilim ang kaibigan ko kasama ang babae. Nakaakbay pa ito, Kuya Bari, at nakangisi ng napakalapad. Sabi pa niya, jackpot daw talaga, kaya napangisi na lamang ako. Noong papasok na kami sa bahay nila Elmon, napansin ko ang pulang tila sugat sa liig niya. Parang malalim na kagat mula sa kung saan o kanino. Nang mapatingin ako kay Eleanor, kinakabahan ito at nakatitig ito sa akin. Nang lumabas na ang 5 babae sa silid ni Elmon, nagdesisyon kaming pasukin iyon pero pinigilan nila kami dahil daw magpapahinga na ito. Ginawa ko, sinilip ko na lamang iyon, Kuya Bari, at nakita kong nakatabo ng kumot at mahimbing nang natutulog. Nagpaalam silang uuwi muna at babalik daw uli bukas ng gabi. Tumango na lamang ako at ito namang si Uday ay nakangising nakatingin sa mga iyon. Tinanong din ako nito kung nag-enjoy daw ba ako. At oo, yun na lang ang sinagot ko sa kanya. Inaya ko na siyang umuwi na rin pero malayo raw ito at dito na kami mag-i-stay. Pagkatapos na lang daw kami ng piyesta uuwi. Kinabukasan, paggising, Kuya Bari, napansin kong hindi pa rin noon lumalabas sa kanyang silid itong si Elmon. Muli ko itong sinilip sa kanyang silid at nasa ganoon pa rin siyang posisyon. Si Uday naman, kakagising lamang din at tinanong sa akin ang pinsan niya. Sinabi ko na lang din na natutulog pa nga ito. Iyon, Kuya Bari, ang isang bagay na pagkakamali ko marahil dahil hanggang sa sumapit ang gabi, hindi pa rin lumalabas o bumabangon si Elmon. Nang magpasya akong gisingin na nga ito, saka naman dumating noon ang mga kababaihan kasama si Eleanor. Agad na pumasok ang 5 babae sa silid at ang isa ay hinila naman si Uday papunta uli sa madilim na lugar. Kami naman ni Eleanor nagkatitigan lang. Ilang sandali, hindi ito mapakali, Kuya Bari, at parang may kung anong gustong sabihin. Nang hawakan ko siya sa magkabilang balikat upang pakalmahin, naitulak niya ako ng malakas. Halos matumba ang lamesang nabangga ko dahil sa puwersang nanggaling sa kanya. Dahil doon, muli akong nagtaka.
Humingi naman siya ng pasensya at saka ako inaya sa labas, malayo raw sa mga kapatid niya. Noong medyo malayo na nga kami sa pinagdadausan ng piyesta at sa bahay nila Elmon, huminto ang kasama ko at saka ako hinarap. Muli siyang bumigkas at nagturan na may mahalaga daw siyang sasabihin. Sabi niya, hindi niya raw maatim ang mga nangyayari dahil sa mabait akong tao. Iba raw ako sa mga lalaking nakaengkwentro niya. Napakunot naman ang aking noo sa pagtataka at napatitig ako sa kanya nang muli itong kabahan at hindi mapakali. Alam mo, kasi kami ng mga ate ko ay... Hindi na ituloy ni Eleanor ang kanyang sasabihin nang makarinig kami ng isang sigaw. Napatakbo ako papunta roon dahil alam kong galing iyon kay Uday. Ilang sandali nang muling sumigaw si Uday, napahinto ako nang may biglang humawak sa kanang braso ko. Nang dahan-dahan kong iyong tignan, tumambad sa akin ang mabalahibong kamay na mayroong itim na itim at matutulis na kuko. Nang ibaling ko ang tingin kung kanino iyon nagmumula, nakita ko ang maitim na nilalang Kuya Bari na diretsong nakatingin din sa mga mata ko. Ang pulang mga mata nito ay nakakakilabot kaya't nagtayuan ang aking mga balahibo. Napasigaw ako noon ng malakas at saka inalis ang kamay niya at nagtatakbo ako patungo kay Uday. Sandali pa akong napatingin kung nakasunod pa sa akin noon si Eleanor pero wala na siya sa paningin ko. Nang makarating ako sa madilim na lugar, agad kong kinuha sa tagiliran ko ang ilaw de baterya at hinanap si Uday. Nagulantang na lamang ako nang matagpuan ko siyang nakahandusay. Nang lapitan ko ito, nakita ko ang malalalim na kalmot sa mukha niya at kanyang katawan. Bakat pa nga iyon sa napunit niyang damit. Pinilit ko itong gisingin at wala pa rin siyang malay. Sinuri ko ang pulso niya at buhay pa naman siya. Nagtataka at natatarantama noon. Ipinasan ko siya sa likuran ko at mabilis na dinala sa bahay ni Elmon. Pagkarating ko doon, Kuya Bari, sinalubong kami ng mga babae at tinatanong kung ano ang nangyari. Nang makita ko roon ang kasama ni Uday kanina, pati na rin si Eleanor, hinarangan ko ang kaibigan ko at sinabing huwag silang lalapit. Kuya Bari, ng mga sandaling iyon ay malakas na malakas talaga ang kutob kong may kakaiba at mali sa mga nangyayari. Sinabi nilang gusto nilang makatulong pero binantaan ko silang mananakit ako kapag lumapit pa sila sa kaibigan ko. Matapos yun, sinigawan ko silang umalis na at wag nang babalik pang muli. Nang makalabas sila, agad kong inihiga si Uday sa malapad na upuan at nagtatakbo sa silid ni Elmon upang humingi ng tulong dito. Halos lumabas ang kaluluwa ko nang makita ang bahid ng dugo sa puting kumot na nakatabon sa kanya. Sa pagkakataong iyon, hindi na siya nakadapa kaya nang hatakin ko ang kumot, Kuya Bari, tumambad sa akin ang butas nitong tiyan. Nagmura ako ng malakas at mabilis kong nilabas ang kaibigan ko. Nadagdagan ng gulat at pagkatakot ko dahil wala na ito roon at nadatnan ko na lamang ay ang palabas na si Eleanor. Sa galit, agad ko siyang hinabol kaya bago pa man makalabas ng pintuan, nahata ko siya at ikinulong sa bisig ko. Hinigpitan ko iyong Kuya Bari lalo na nang magsisigaw siya. Ilang sandali, hinata ko siya palabas. Hindi ko alam kung ano bang mararamdaman ko ng mga sandaling iyon at dahil rin sa kaba at takot, nagsisigaw ako sa mga kapitbahay ng tulong. Nagtaka ako dahil tinawanan lamang nila ako, Kuya Bari. Nagbiro pa silang uhaw daw ako sa babae kaya hawak ko ng ganoon si Eleanor.
Noong banggitin kong tignan nila si Elmon, mas lumakas ang tawanan nila. Sanay na raw ang mga ito sa mga biro at pagiging babaero ni Elmon. Nilisa nila akong nasa ganoong sitwasyon kaya halos manlumo ako at matunaw sa aking kinatatayuan. Hiwa-hiwalay kasi ang mga bahay noon, Kuya Bari, at itong bahay ni Elmon ay medyo nasa madilim na parte pa. Kaya hindi rin nila naririnig ang sigaw o gulong nangyayari dahil sa ingay ng piyestang nagaganap doon. Matapos, agad kong tinanong si Eleanor kung nasaan na ang kaibigan ko. Imbis na sagutin iyon, nag-iiyak ito at panay ang hingi ng tawad. Sinabi kong hindi ko kailangan ng sorry niya kung hindi ang kalagayan ng kaibigan ko. Papatayin at kakainin din siya tulad ng bangkay na nakita mo. At ako naman, gusto na sana kita pero trabaho lang. Turan ni Eleanor at napaaray ako nang kagatin nito ang braso ko. Nang itulak ko siya, Kuya Bari, nakita ko ang pagbabago ng anyo niya. Ito ang nilalang na humawak sa akin noong pupuntahan ko ang sumisigaw na si Uday. Muli akong napamura at napaatras nang dahan-dahan niya akong nilapitan. Nang ibaling ko ang tingin sa kusina, nakita ko roon ang isang matulis na bakal kaya't mabilis ko iyong kinuha at itinusok sa kanya kaagad. Umuungol ito at akma akong susunggaban. Ilang sandali, sunod-sunod na tila tunog ng kung anong ibon ang umalingaw-ngaw sa paligid. Nang marinig iyon ng aswang na si Eleanor, nagtatakbo ito palabas. Doon, agad ko siyang hinabol at sinundan. Pumunta siya sa madilim na lugar kaya't muli kong inilabas ang ilaw di baterya at inilawan ang paligid. Sobrang dilim talaga doon, Kuya Bari, kaya ang maiilawan ko ay iyon lamang ang makikita ko. Makailang beses kong tinawag ang pangalan ni Uday at bawat pagkaluskos na maririnig ko ay mabilis kong itinututok ang ilaw roon. Mahigpit ko namang hinahawakan ang bakal dahil pakiramdam ko ay may susugod anumang oras o sandali sa akin. At hindi nga ako nagkamali dahil ilang sandali lang, may mga itim na figura ang biglang tumalon sa harapan ko. Sa gulat ko, naiwas-iwas ko tuloy ang bakal sa harap at napaungol sila ng tamaan noon. Muli silang nagsisugod kaya't malalakas din ang paghampas ang ginawa ko. Nang makita ko si Eleanor na tila papalapit, siya ang hinampas ko at nang bumagsak ito, muli ko siyang ikinulong, Kuya Bari, sa bisig ko. Itinutok ko ang talim ng bakal sa liig niya at binantaan ang mga kapatid nitong mga aswang na papatayin ko siya kapag hindi nila inilabas si Uday. Sa pagpiglas ni Eleanor, nabitawan ko ang flashlight pero kahit madilim, kitang-kita ko ang papalapit na mga pulang mga mata sa kinalalagyan ko. Mas hinigpitan ko ang pagkakakapit ko kay Eleanor at dahan-dahan akong umatras habang nagbabanta sa kanila. Noong hindi sila nakikinig, napilitan akong ibaon na ng paunti-unti ang talim ng bakal sa liig ni Eleanor. Naramdaman ko naman ang pagbaon ng mga ngipin nito nang muli akong kagatin. Ngunit imbes na pakawalan siya, ibinaong ko na rin ang bakal sa liig niya. Dahil doon, bumitaw ito sa pagkakakagat pero hindi ko na hinugot pa ang bakal. Ilang sandali lang, Kuya Bari, naririnig ko ang ungol at iyak ni Uday. Nang makarating ako sa bahay ni Elmon kung saan may liwanag na, nakita kong inihagis ng 6 na babaeng aswang ang kaibigan ko papunta sa akin. Bumangon ito at paluhod na humarap sa akin. Kitang-kita ko ang paglabas ng dugo sa bibig niya at nang masdan ko ang tinatakpan nitong tiyan, nakita kong hiwa na iyon
at nakalabas na ang ilan sa kanyang lamang loob. Muli akong napamura at dahil sa tindi ng galit na nararamdaman, ibinaon ko na ng malalim ang bakal sa liig ni Eleanor at saka siya sinipa ng malakas papalapit sa mga galit na galit niyang mga kapatid. Dumadaloy pa sa liig nito ang itim na dugo. Binantaan nilang babalik sila bukas ng gabi at uubusin kami kasama ang mga tao sa baryo ni na Elmon. Nang tumalon sila papalayo at papunta sa madilim na parte, agad kong binuhat muli si Uday papasok sa loob. Nang isasara ko na ang pintuan, pumasok doon ang isa pang pinsan ni Uday na nagulat at nagtatanong dahil sa pagtataka. Ngunit bago ko siya sagutin, isinarado kong mabuti ang pintuan at mga bintana. Hinarangan ng matibay na bagay. Matapos nung kuyabari, nagpatulong ako sa pinsan nila na gamutin si Uday at balutin ang mga sugat nito. Nakakadiring pagmasdan nang muling ipinasok ang lamang loob nito sa loob ng kanyang tiyan. Wala na rin itong malay kaya inihiga namin ito sa isang bakanting silid. Nang makita naman ng kasama ko ang bangkay ni Elmon na medyo nangangamoy na rin, halos magsuka ito at muling napatanong kung ano nga ba ang nangyari. Isinalaysay ko sa kanya ang buong pangyayari, ang lahat-lahat. Nanlaki rin ang mga mata niya nang marinig ang katagang aswang. Dahil sa unang pagkakataon, Kuya Bari, yun lang daw ang unang pagkakataon na minadalaw o nagkaroon ng ganoon sa kanilang baryo. Noong medyo tumagal ang usapan namin, doon lamang dumaloy ang luha ng mga mata ko. Doon ko lang nailabas talaga ang totoong takot ko sa mga nangyari kanina. Ay, kung alam ko lang na ganito ang mangyayari, sana pinigilan ko na lamang ang imbitasyon nitong si Uday para pumunta sa piyesta niyo. Nasabi ko na lang iyon dahil may pagsisisi sa isip ko. Kinabukasan, isang bagay po ang nagpagulat talaga sa akin. Nang sabihin kasi uli namin sa buong baryo ang buong pangyayari, hindi sila naniwala. Nang makita nila ang nangangamoy na bangkay ni Elmon, pinagbintangan pa nila kami na kami raw ang pumatay rito at walang aswang sa baryo nila. Nagpaliwanag din doon ang pinsan ng kasama ko, pero imbis na maniwala, nagmamadali nila kaming pinaalis ni Uday. Kailangan na raw naming lumayas sa lugar nila o baka mapatay daw kami. Hindi ko alam kung ano ang gagawin noon, Kuya Bari, kaya nang makapasok sa silid, agad kong ipinasan ang kaibigan kong si Uday at saka nagpaalam sa pinsan nito. Ipinabatid ko na lang din uli ang pakikiramay sa pagkawala ni Elmon. Nang mga sandaling iyon, nasabi kong bahala na maihatid at maiuwi lang namin ang aming mga sarili sa totoong baryo namin. Sa aming paglalakad, dumidilim na ang paligid, Kuya Bari. Pinagkaitan ako noon ng tadhana dahil wala akong ibang baryo na nadaanan o bahay man lang na matutuluyan sana pansamantala. Naging mabagal lang din ang paglalakad ko dahil sa pasan-pasan ko po si Uday kaya naging matagal ang pag-uwi namin. Ipinagdarasal ko na lamang ng mga sandaling iyon na hindi kami masundan ng magkakapatid, na hindi kami maamoy o muli pa namin silang makaengkwentro. Ngunit Kuya Bari, nagkamali po ako dahil noong tuluyang dumilim na ang paligid, naramdaman kong biglang lumakas ang ihip ng hangin. Kasabay nun ay ang sunod-sunod na pagkaluskos sa matataas na damuhan at mga puno. Doon lamang din nagkamalay si Uday at naramdaman ko ang pag-ungol nito dahil sa mga sugat. Tinatanong niya kung nasaan kami pero hindi ko na siya sinagot pa. Kahit pagod na pagod at nangangalay, isang mabilis na takbo po, Kuya Bari, ang ginawa ko noon. Hingal man ay inisip kong kailangan naming makalayo na
at kung papalarin ay makauwi ng ligtas. Ngunit hindi pa man nakakalayo, 7 itim na mga nilalang ang nagsitalon mula sa matataas na damuhan patungo sa aming direksyon. Pinilit kong makaiwas, Kuya Bari, pero natumba ako sa kinatatayuan ng matapilok dahil sa nakausling bato. Dahil doon, bumagsak kaming pareho ni Uday. Agad kong dinampot ang mga sanga na malapit sa amin at isa-isa ko silang pinaghahampas. Nakakatakot ang mga hitsura nila at ng mga sandaling iyon, lahat na yata ng balahibo ko sa katawan ay nagtayuan at lahat na yata ng uri ng dasal ay nabanggit ko na. Sa tindi ng gulat, hindi ko napansin ang pagsugod ng isa sa kanila at mabilis ako nitong sinakal. Itinulak ako nito papalayo at ang mga kuko nito halos bumauna sa liig ko, Kuya Bari. Nang masandal sa isang puno, pinilit ko siyang sipain para makawala lang ako. Sakal-sakal lamang niya ako pero wala na siyang ibang ginagawa. Ilang sandali, napansin ko, Kuya Bari, kung sino ito. Si Eleanor. Kahit pulang-pula ang nakakatakot niyang mga mata, alam kong siya iyon. Mula naman sa malayo, kitang-kita ko kung papaano pinagkakalmot ng 6 na babae ang kaibigan kong si Uday. Wala iyong kalaban-laban at naririnig ko na lamang ang pag-ungol at sigaw nito. Wag! Nagmamakaawa ako sa iyo! Ibinigkas ko iyon sa harap ng may hawak at sumasakal sa akin kahit hirap na hirap akong magsalita. Ngunit nanatili siyang ganoon at halos malagutan na ako ng hininga nang unti-unting humihigpit ang sakal nito. Nang muli kong ibaling ang tingin kay Uday, nakita kong iniangat ito ng isa sa mga iyon at ilang sandali muling binutas ang tiyan niya. Kahit may kadiliman, Kuya Bari, kitang-kita ko ang paghatak sa mga lamang loob niya. Nang maubos yun, inihagis kung saan ang bangkay nito. Matapos gawin iyon, ibinaling nila ang tingin sa akin at sa direksyon ko naman nagtungo. Kuya Bari, tanging pagluha na lamang ang nagawa ko noon dahil sa sinapit ng kaibigan ko. Tanging pag-iyak na lamang ang nagawa ko dahil akala ko iyon na po ang huling sandali ko sa mundong ito. Ngunit isang himala po ang dumating dahil nakarinig ako ng sigaw sa kung saan. Bago ako kapusin ng hininga, nakita kong paparating ang pinsan ni na Elmon at Uday kasama ang ilang kalalakihan. Lahat sila ay may hawak-hawak na sulo at iba pang panlaban sa mga aswang na nasa harapan ko ngayon. Doon na binitawan akong bigla ni Eleanor at sunod-sunod na ubo ang nagawa ko habang hinahabol ang aking paghinga. Pag-angat ng ulo ko, nakita ko ang patayang nagaganap. Kalmot dito, kagat doon, hampas dito, saksak doon. Gamit ang natitira kong lakas, Kuya Bari, tumayo ako at pinulot ang isang sangang may kalakihan. Nang mapaharap sa akin ang aswang na si Eleanor, isang malakas na hampas ang ginawa ko roon. Agad na bumagsak ito at nawalan ng malay. Sunod ko nilapitan ang aswang na dumukot sa lamang loob ng kaibigan ko. Tumalon ito papunta sa harapan ko at bago ako masunggaban, hinampas ko iyon ng napakalakas. Nang bumagsak at babangon na sana, nilapitan ko siya at muling pinaghahampas ang bungo niya. Wala akong pakialam basta ang alam ko lamang kailangan niyang mamatay. Nang nanghihina na ito, isinaksak ko ang sanga sa liig niya. Napasigaw ito at mula roon dumaloy ang itim na dugo. Nang tignan ko po ang paligid, bumagsak at patay na rin ang iba pang mga kapatid nito. Muli ko namang nilapitan ang gumagapang na si Eleanor.
Unti-unti na rin siya, Kuya Bari, na bumabalik sa dating niyang anyo. Nang malapitan, dahan-dahan itong humarap sa akin. Nagmamakaawa at humihingi ng tawad. Sinubukan niya rin daw pigilan ang mga kapatid niya pero wala siyang magawa. Hindi ako naniniwalang wala kang magagawa. Pero ano pang silbi ng paghingi mo ng tawad kung wala na ang kaibigan ko? Sigaw ko sa kanya at gamit ang isa pang matalim na sanga, itinara ko iyon sa liig niya. Nang mawala na ang kilabot sa paligid, saka lamang ako muling napaluhod, Kuya Bari. Saka lamang ako muling natakot at nalungkot. Wala na ang kaibigan ko. Wala na si Uday. Wala na rin ang pinsan nito na nagdala sa amin sa kapahamakan. May dumating na tulong at ipinagpasalamat ko na lamang iyon, ngunit huli na. Siguro kung mas maaga lang sana, kung mas maaga silang naniwala sa amin. Doon din, Kuya Bari, natutunan kong hindi lahat ng imbitasyon mula sa kaibigan o kamag-anak ay dapat paunlakan. Minsan, kailangan din pala nating tumanggi at isipin ang maaaring kalabasan. Ang liham na ito ay buong puso kong alay sa kaibigan kong si Uday. Tol, kung nasaan ka man, sana ay maligaya ka pa rin at payapa na. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang kwentong ito. Maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa mga darating na araw. More power po and God bless po sa inyong lahat. Lubos na gumagalang, Nestor. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ako nga po pala si Kaloy. Ipinanganak at lumaki sa probinsya ng Bukidnon. Noong bata pa po ako, ay mayroon akong naging kababata. Siya po ay si Ipe. Bagong lipat pa lang sila Ipe noon sa lugar namin kung saan nakabili ng maliit na bahay at lupa ang mga magulang niya nang magkakilala kami. Noong bata pa po ako ay maliit lang ako at payat. Medyo maselan din ang aking katawan at mabilis dapuan ng sakit. Kaya naman, madalas ay nasa loob lang ako ng bahay at bihirang makipaglaro sa ibang mga bata. Isa rin po sa dahilan kung bakit iniiwasan kong makihalubilo sa mga kaedaran ko ay dahil madalas na pagtutulungan akong tuksuhin dahil na rin sa aking pangangatawan. Payatot, kawayan, lampa, uhugin o sipunin. Yan ang mga madalas itawag sa akin ng mga batang gaya ko. Minsan nga ay hindi ko maiwasang umuwi nang umiiyak sa aming bahay dahil natutukso ako ng sobra ng kapwa ko ng mga bata. Minsang papauwi ako galing sa paaralan. May nakasabayan ako sa paglalakad sa isang grupo ng mga batang estudyante. Ang grupong iyon ang madalas manukso sa akin sa eskwelahan. Nang makita nila ako ay pinagtulong-tulungan na naman nila akong tuksuhin. Sinubukan ko na lang umiwas at huwag na lang silang pansinin pa. Wala rin naman akong laban sa kanila dahil bukod sa maliit at payat ako ay marami din sila. Pero gaya ng dati, hindi nila ako tinitigilan hanggat hindi nila ako napapaiyak. Maiiyak na sana ako noon nang biglang dumating
si Ipe. Siya ang humarap at sumaway sa mga batang nanunukso sa akin. Matangkad at may kalakihan ang katawan nitong si Ipe kumpara sa ibang mga bata. Malaki rin ang boses niya kaya sa tuwing nagsasalita ng malakas ay nagmumuka iyong galit at matapang. Kaya naman, maraming bata ang nangingilag sa kanya. Nagkakaripasan ng takbo ang mga batang nanunukso sa akin nang sawayin sila ni Ipe. Agad na lumapit sa akin si Ipe at tinanong kung ayos lang ba ako. Tumango lang ako sa kanya at nagpasalamat, Kuya Bari. Noon pa lang niya sinabi ang pangalan niya sa akin at ako na may nagpakilala na rin ako sa kanya. Nagpresenta siyang ihatid ako sa bahay namin na hindi ko naman nahindian dahil mabilis na niyang hinila ang aking kamay at mabilis na naglakad. Wala na akong nagawa kung hindi ang sumabay na lang kay Ipe. Noong makarating na kami sa harap ng aming bahay, ay nagpaalam at nagpasalamat na ako sa kanya. Ngunit bago siya umalis ay nagpresenta siyang dadaanan ako kinabukasan upang sabay daw kaming papasok sa eskwela at ganoon din sa pag-uwi. Total naman daw ay hindi naman kalayuan ang bahay nila sa amin. Kinabukasan nga, Kuya Bari, ay ganoon nga ang nangyari. Sabay kaming pumasok ni Ipe sa eskwelahan at sabay na ring umuwi. Magmula noon ay lagi na kaming magkasama ni Ipe at naging matalik na magkaibigan kami. Hindi ko na rin nararanasan noon na matukso sa eskwelahan dahil lagi kaming magkadikit ng kaibigan ko. Nakasanayan na rin namin ni Ipe na magpunta at maglaro sa kanya-kanya naming mga bahay. Kilala na siya ng mga magulang ko at ganoon din naman ako sa kanila. Madalas ay ang lolo lang ni Ipe ang nakakasama niya sa bahay nila. Araw-araw kasing umaalis ang mga magulang niya para makapaghanap buhay ang mga ito. Ipinakilala sa akin ni Ipe ang kanyang lolo na si Lolo Samuel. Mabait naman ang lolo ni Ipe. Madalas nga kapag naroroon ako sa kanila ay nilulutuan pa kami nito ng merienda. At kung dapit hapon na, ay ihahatid naman ako ng maglolo sa aming bahay. Kaya naman, nakilala na rin ng nanay at tatay ko itong si Lolo Samuel. Minsang nakumbita kami ng isang kaklase ni Ipe sa kaarawan nito ay ginabi na kami ng uwi. Bukod kasi sa may kalayuan ang bahay noon, ay nasa kabilang barangay pa at nawili rin kami sa mga palaro doon kaya nawaglit sa isip namin ang umuwi ng maaga. Habang lumalakad sa daan ay nakasalubong kami ng isang grupo ng mga binatilyo. Nilapitan kami ng mga iyon at pilit na hinihingian ng pera. Wala kaming nagawa ni Ipe kung hindi ibigay ang natitirang barya na nasa bulsa namin. Pero hindi pa nakontento ang mga nangingikil sa amin. Nakita nila ang suot na relo ni Ipe at pilit iyong kinukuha sa kanya. Hindi naman pumayag si Ipe na ibigay sa mga iyon ang kanyang relo, kaya nagalit ang mga iyon sa amin. Pinagtulungan ng mga binatilyo na hawakan si Ipe para makuha ang suot niyang relo.
At dahil sa laki ng mga humahawak kay Ipe, ay hindi niya magawang pumalag, kaya nagsisigaw siya para humingi ng tulong. "Lolo! Lolo! Tulong!" Malakas na tawag ni Ipe sa kanyang lolo. Nagalit ang isa sa mga lalaki at malakas na sinikmuraan agad si Ipe na ikinawala agad nito ng kanyang malay. Gustuhin ko mang tulungan siya, Kuya Bari, ay wala rin akong magawa. Sa liit at nipis ng katawan ko ay malamang pitikin lang ako kung saan ng mga salbahing binatilyo na iyon. Kaya naman, napasiksik na lang ako sa isang sulok ng mayayabong na halaman. Hanggang maya-maya'y nakarinig ako ng tila humahagok ng malakas. Nagulat ako nang mula sa kung saan ay biglang sumulpot ang isang napakalaki at itim na baboy. Mabangis nitong sinugod ang mga binatilyong sumalbahe kay Ipe. "Ah! Ang laking baboy! Saan ang galing yan?" Nagtataka ring tanong ng mga binatilyo. Kanya-kanya silang ilag sa ginagawang pagsuwag ng malaking hayop. Naglalaway ang bibig noon na may mahahabat matutulis na pangil na katulad sa isang baboy ramo. Pero ang laki noon ay mas malaki kaysa sa pangkaraniwan. Pulang-pula din ang mga mata nitong tila nanlilisik sa galit. Hindi baboy yan! Aswang! Aswang yan!" sigaw ng isa sa mga binatilyo. Dahil sa narinig kong iyon, ay lalo akong napasiksik sa pinagtataguan ko, Kuya Bari. Mas lalo pang dumoble ang nararamdaman kong takot. Nakita kong dumampot ang isa sa mga binatilyo ng matulis na sangang kahoy at inasinta sa hayop na sumusugod sa kanila. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Tinamaan naman iyon sa unahang binti dahil sa lakas ng pag-asinta ng lalaki. Subalit hindi naging dahilan iyon upang lubayan sila ng nasabing hayop. Sa halip ay galit na galit iyong pinaghahabol ang mga lalaki. Kanya-kanya namang pulasan ang mga binatilyo. Nagsikaripas ng takbo sa takot na maabutan sila ng galit na nilalang. Habang tumatakbo ay nagsisigawan sila ng, "Aswang! Aswang! May humahabol sa aming aswang!" Habang nagkakaripasan ng takbo ang mga sumalbahe sa amin, ay naiwan akong nanginginig sa aking pinagtataguan. Nakita ko ang kaibigan kong nakahandusay pa rin sa lupa at wala pa rin siyang malay. Dali-dali akong lumabas sa pinagtataguan ko upang lapitan si Ipe na wala pa ring malay sa kasalukuyan. Maya-maya ay biglang dumating si Lolo Samuel at humahangos na lumapit sa amin. Agad akong nagsumbong sa kanya at sinabing ang mga binatilyo ang may gawa noon kay Ipe. Sasabihin ko na rin sana ang tungkol sa aswang, subalit nag-alangan ako dahil baka hindi ako nito paniwalaan. Ikaw bata, kumusta ang lagay mo? Nasaktan ka rin ba?" Nag-aalalang tanong ni Lolo Samuel. Umiling lang ako sa tanong niyang iyon. Binuhat niya ang walang malay kong kaibigan at pagkatapos ay niyaya na niya akong umalis doon.
Bagamat matanda na ay malakas pa rin si Lolo. Kahit may kabigatan si Ipe ay nabuhat pa rin niya ito. Ngunit habang naglalakad kami ay may napansin ako sa braso nitong si Lolo Samuel. Nakita kong may tumutulong dugo roon. Noon ko napansin na may malaking sugat pala siya sa braso. Nang biglang pumasok sa isip ko ang malaking itim na baboy na sumalakay kanina sa mga lalaki. Naalala kong tinamaan iyon ng matulis na sanga nang asintahin iyon ng isa sa mga binatilyo. Hindi kaya si Lolo at ang baboy na aswang ay iisa? Tanong ko lang sa aking sarili. Pero hindi, imposibleng si Lolo iyon. Pilit ko na lang iwinaksi sa isip ko ang weirdong isipin na iyon. Nang gabi ring iyon ay idinaan na rin ako ng lolo ni Ipe sa bahay namin dahil sa malalim na rin ang gabi. Nag-aalalang mga magulang ang sumalubong sa akin at agad na nagtanong kung bakit ginabi ako ng aking uwi. Ikinuwento ko naman sa kanila ang lahat ng nangyari, maliban ang tungkol sa baboy na aswang. Kinabukasan ay maaga pa lang nang pumunta ako sa bahay nila Ipe upang kamustahin ang kalagayan niya. Noong naroon na ako sa tapat ng pinto ng bahay nila upang kumatok, nang biglang mapansin kong bahagyang nakaawang ang salamin ng bintana roon. Kung kaya't sinubukan kong sumilip sa may siwang para sana alamin kung gising na ba itong si Ipe. Pero noong pagsilip ko ay nakita ko roon ang lolo ng aking kaibigan. Nakaupo iyon sa may malapit sa bintana at tinatanggal ang nakabalot na gasa sa kanyang braso na may sugat. At ikinagulat ko ang sumunod na nangyari dahil nakita kong biglang inilabas ni Lolo Samuel ang kanyang dila at unti-unting humaba iyon. At pagkatapos po ay dinila-dilaan ang sariwa pa nitong sugat. Sa pagkakataong iyong Kuya Bari ay muli kong naalala ang baboy na aswang. Ha? Si Lolo Samuel nga ang aswang. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita at hindi ko namalayang ako'y napatulala. Napabalik na lang ako sa aking wisyo nang maramdaman kong may biglang tumapik sa aking balikat. Ang lolo ni Ipe. Tinanong niya ako kung ano ang ginagawa ko roon at bakit hindi ako kumakatok. Ngunit sa halip na sumagot ay napalunok na lang ako ng aking laway at napailing-iling. Dali-dali akong nagpaalam at kumaripas ng takbo pauwi. Noong nasa loob na ako ng bahay namin ay saka pa lang ako nakahinga ng maluwag. Ngunit hanggang sa mga sandaling iyon ay ramdam ko pa rin ang panginginig ng aking mga tuhod. Simula noon, Kuya Bari, ay iniwasan ko nang pumunta sa bahay nila Ipe sa takot ko sa kanyang lolo. At kahit anong pilit na tanong ni Ipe sa akin kung bakit hindi na ako nagpupunta sa kanila, ay lagi ko na lang dinadahilan na mas gusto ko na lang na doon na lang kami maglaro sa bahay namin. Hanggang dumating ang araw ng bakasyon at ibinalita sa akin ni nanay at tatay na lilipat na kami sa Maynila
at doon na rin ako mag-aaral. Alam kong lungkot si Ipe noon nang paalis na kami. Sa katunayan ay inihatid pa nga kami nilang maglolo sa terminal ng bus na sasakyan namin papuntang pier. Sa huling pagkakataon ay sinulyapan ko ang mukha ng lolo ni Ipe at ngumiti naman iyon ng matamis sa akin bago tuluyang nagpaalam ito sa amin. Bagamat nakaramdam ako ng takot sa lolo ni Ipe noon, ay unti-unting napawi iyon sa paglipas ng panahon. At para sa akin, Kuya Bari, kung totoo mang aswang o hindi si Lolo Samuel, ay alam kong may mabuting loob pa rin ito. Magmula nang lumipat kami rito sa Maynila, ay hindi na kami nagkita pa ng aking kaibigang si Ipe. Noong unay nagsusulatan pa kami hanggang sa dumalang iyon at wala na akong natanggap na sulat mula sa kanya. Gayunpaman, kahit na hindi na kami nagkikita pa, ay hindi ko pa rin nalilimutan ang dati kong kababata at kaibigan na si Ipe. Ganoon din ang kanyang lolo. Ito po ang karanasang hindi ko po malilimutan hanggang ngayon, Kuya Bari. Nagkaroon ako ng isang matalik na kaibigan na handa akong ipaglaban anumang oras at isang lolo na mapagmahal sa kanyang apo. Mahiwaga man ang kanyang kaanyuan, ngunit busilak naman ang kanyang kalooban. Isang kakaibang kababalaghan ang aking naranasan mula sa lolo ni Ipe. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po at pagpalain po kayo palagi ng Poong May Kapal. Lubos na gumagalang, Kaloy. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo, Kuya Bari? Ako nga po pala si Enrico. Hindi ko po tunay na pangalan, kasalukuyang nakatira dito sa Quezon City. Libangan ko na dati ang makinig sa inyong channel tuwing gabi bago po ako matulog. Hilig ko na rin po kasi ang mga kwentong katatakutan, kaya't gustong-gusto kong nakakarinig ng mga ganitong kwento. At sa maniwala po kayo at sa hindi, ay mayroon din akong nakakatakot na karanasan. Ito po ay nangyari noong ako ay binata pa lamang at naninirahan pa noon sa aming probinsya sa Ilocos. Taong 1991. 20 anyos pa lang po ako noon nang makilala at maging kaibigan ko si Leonor. Si Leonor nga po pala ay hindi tubong Ilocos. Napatira lang siya sa lugar namin nang mapamanahan siya ng mga namayapa niyang kamag-anak na taga roon sa amin ng bahay at lupa at isang maliit na karinderya na siyang ikinabubuhay niya. Kuya Bari, maganda po si Leonor. Ngunit may pagkakimi at tahimik. Kaya naman kahit maraming kalalakihan ang nagkakagusto kay Leonor ay nag-aalangan ang mga ito na manligaw sa dalaga. Panahon ng bakasyon nang dumating ang pinsang kong si Alfred sa bahay namin para doon muna maglagi habang nakabakasyon pa sa eskwela. Noon din nagkakilala si Leonor at ang aking pinsan nang ipakilala ko po sila sa isa't isa. At hindi nga nagtagal, Kuya Bari, ay nalaman ko kay Leonor mismo na nanliligaw sa kanya ang aking pinsan at nakaramdam ako ng pagtutol doon.
Kilala ko kasing matinik sa babae itong si Alfred at marami na itong pinaasa at pinaiyak na kababaihan. Pinaalalahanan ko naman itong si Leonor tungkol sa mga bagay na iyon. Sinabi ko sa kanya na baka matulad lang siya sa mga babaeng niloko na ng aking pinsan. Ngunit sa halip na makinig sa akin si Leonor ay sinabi niyang may tiwala siya sa aking pinsan at hindi nito magagawa pa na lokohin siya. Hanggang sa dumating ang isang oras na kinailangan nang bumalik ni Alfred sa Maynila. Tapos na kasi ang bakasyon at kailangan na rin itong magbalik sa kanyang pag-aaral. Isang gabi, ikinagulat ko na lang ang biglaang pagpunta ni Leonor sa bahay namin. Iyon kasi ang unang pagkakataon na pumunta siya sa amin. Nang harapin ko siya, ay nalaman kong si Alfred ang sadya niya. Wala pala siyang kaalam-alam na bumalik na ng Maynila ang aking pinsan. Kitang-kita ko sa mga mata ni Leonor ang sakit sa nalaman niyang pag-alis ni Alfred nang hindi man lang nagpaalam pala sa kanya. Labis-labis ang lungkot ni Leonor. Araw-araw siyang pumupunta sa amin upang makibalita kay Alfred. Ngunit sa tuwina ay umuuwi siyang bigo. Lumipas pa ang mga araw. Tumigil na rin sa kapupunta sa amin si Leonor. Nagtanong-tanong naman ako, Kuya Barry, ngunit ang sabi ng mga kalapit bahay niya ay ilang araw na raw nilang hindi napagkikita ang dalaga at walang makapagsabi kung saan iyon nagpunta. Hanggang isang araw ay nakatanggap kami ng aking pamilya ng isang masamang balita. Patay na ang pinsang kong si Alfred. Ayon sa ina ni Alfred na kapatid ng aking ina na may pumatay sa pinsan ko. Natagpuan daw ang walang buhay nitong katawan sa isang bakanting lote sa hindi kalayuan sa kanilang bahay. Lumalabas daw sa investigasyon ng mga pulis na maaaring may malaking galit ang gumawa noon kay Alfred o kung anuman ay kargado ng ipinagbabawal na gamot dahil sa karimari-marim na paraan ng pagpatay nito. Laslas ang dibdib hanggang tiyan. Wakwak daw ang liig at nawawala ang mga lamang loob, maging ang isang nitong braso. Dahil malapit kami sa isa't isa ni Alfred, ay labis ko ring ikinalungkot ang nangyari sa kanya. Isang umaga, nakasalubong ko sa daan si Leonor. Bigla akong nakaramdam ng saya nang muli ko siyang nakita. Agad ko siyang tinanong kung saan ba siya nagpunta at matagal-tagal din siyang nawala sa amin. Ang sabi niya ay may pinuntahan lang daw siyang malapit na kamag-anak at tumigil doon ng isang linggo. Nang umagang iyon ay masigla akong umuwi sa amin, lalo't kinumbita pa ako ni Leonor na pumunta sa bahay nila kinagabihan para doon maghapunan at makapagkwentuhan kami ng matagal-tagal. Hindi naman ako tumanggi at agad na sumang-ayon sa kanya. Eksaktong 7:00 ng gabi nang dumating ako sa bahay ni Leonor. Tamang-tama nga lang daw ang dating ko dahil katatapos lang niyang magluto para sa aming hapunan. At hindi nga nagtagal, Kuya Barry, ay kumain na kami ng hapunan. Napakasarap magluto ni Leonor.
Nagustuhan ko ang niluto niyang sinigang na baboy na isa rin sa paborito kong ulam. Kuhang-kuha kasi ni Leonor ang gusto kong timpla at lasa ng paborito kong sinigang. Habang kumakain ay nagkikwentuhan pa kami. Mas lalo akong ginanahan sa pagkain dahil sa nakitang saya sa mukha ni Leonor habang nag-uusap kami. Wala na ang bakas ng lungkot doon. Tila nakalimutan na niya ang pinsang kong si Alfred. Marami-rami na ang nakakain ko nang mapansin kong hindi gaanong kumakain itong si Leonor. Oh, hindi ka ata gaano kumakain ah. Masama ba pakiramdam mo? Hindi ko napigilang itanong. Napansin ko rin kasing ang bahagyang pamumutla ng mukha niya. Hindi naman. Siguro naninibago lang ako at naiinitan lang. Sagot niya. Oh, mukhang nagustuhan mo yung niluto kong sinigang ah. Masarap ba? Punang tanong niya sa akin. Oo, masarap. Paborito ko kasi ito eh. Alam mo, napakasarap talaga ng pagkakaluto mo dito. Saktong-sakto. Tugon ko sa kanya. Ay, talaga ba? Alam mo, masarap talaga yan eh. Kasi espesyal na karne ang ginamit ko dyan. Sige lang, kumain ka lang at marami pa sa kusina. Nakangiti niyang sabi sa akin. Maya-maya ay nagpaalam siyang maliligo na muna. Hindi na raw niya kasi matiis ang pagkaalinsangan. Bago pa siya tuluyang maligo ay ibinilin pa niyang magpahinga na lang muna ako sa may sofa kapag daw nakatapos na akong kumain at siya na raw ang bahalang maglikpit ng mesa pagkatapos niyang maligo. Sumang-ayon lang naman ako at ipinagpatuloy ang aking pagkain. Nabitin pa nga ako sa hinihigop kong sabaw. Kaya nagpasya akong pumunta sa kusina para sana kumuha pa ng sabaw doon. Leonor, makikialam na ako sa kusina mo ha. Kukuha lang ako ng sabaw. Paalam ko na bahagyang nilakasan ang boses para marinig niya. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Pagkapasok ko sa kusina ay nakita ko agad ang isang kalderong nakapatong sa kalan. Inisip kong iyon ang kalderong naglalaman ng sinigang. Kaya't dali-dali kong binuksan ang takip nito upang kumuha ng sabaw. Umuusok-usok pa nga ang sabaw kaya nalanghap ko pa ang masarap na amoy noon. Kumuha ako ng sandok at naglagay ng sabaw sa dala kong mangkok. Bahagya ko pang hinalukay ang loob noon para makakuha ng kaunting laman. Agad naman akong nakakita ng laman at sinandok iyon para ilagay sa mangkok. Medyo mabigat ang karne dahil malaki-laki ang hiwa nito. Dahan-dahan ko pa nga iyong inilagay sa aking lagayan nang mapansin ko ang hitsura ng karne na nasa sandok. Ano to? Hindi yata baboy to ah. Kamay? Kamay ng tao to ah. Sa kabiglaan ay nabitiwan ko ang sandok at tumapon ang karne sa sahig. Inisip ko pa ngang namamalikta lang yata ako kaya kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata at muling tiningnan ang tipak ng karne. Halos sumabog ang dibdib ko sa pandidiri nang masiguro kong
Kamay nga iyon ng tao. Bigla akong binaliktaran ng sikmura at hindi ko mapigilang mapasoka. Hindi ako makapaniwalang ang kinakain kong karni kanina'y karni pala ng tao. Habang napasoka ako ay napatitig ako roon sa kamay at napansin kong may nakasuot pang singsing sa daliri nito. Mas lalo pa akong binundol ng takot at kaba, Kuya Bari. Para kasing pamilyar sa akin ang singsing na iyon. Kahit kinikilabutan ay tiningnan ko pa rin ang singsing na nakasuot sa daliri at noon ko palang napagmasdan mabuti na katulad iyon ng singsing ko. Napabulagta ako sa sahig, Kuya Bari, kasi alam kong iisang tao lang naman ang kilala kong may singsing na katulad ng sa akin. Si Alfred! Hindi ako maaaring magkamali dahil ang mga singsing namin ay minana pa namin sa namayapa naming lola na siyang nagpasadya ng disenyo ng mga ito. Noon ko naalala ang nawawalang braso ng pinsang kong pinatay. Anak na, hindi kaya si Leonora? Pero papaano? Bigla akong naalerto sa isiping baka nga si Leonor ang pumatay sa aking pinsan. Kung papaano ay hindi ko alam. Naisip kong kailangan ko nang makaalis doon. Nagmamadali akong lumabas ng kusina nang biglang may humarang na isang napakalaking asong itim sa harapan ko. Bigla akong napatumba sa takot at pagkagulat habang galit namang umaangil ang itim na aso sa akin. Napakalaki noon na sa tingin ko ay halos kasing taas ko ang haba ng katawan. Palapit ito ng palapit sa akin habang umaangil at tumutulo ang malalapot na laway nito. Sa isip-isip ko lang, Kuya Bari, ay katapusan ko na ng mga oras na iyon. Nang tuluyan itong makalapit, ay bigla nitong sinunggaban ang putol na kamay na nasa aking tabi. Sa aking pag-iwas ay pinangas niya iyon ng malalaki niyang mga pangil at nilapa iyon sa aking harapan. Matalim pang nakatingin ang nanlilisik na mga mata ng itim na aso sa akin na para bang sadya niyang ipinapakita sa akin ang paglapa niya sa kamay na iyon. Dahan-dahan akong napaatras habang nakaupo. Ingat na ingat ako sa aking mga galaw dahil anumang oras ay maaari akong sunggaban ng nakakatakot na aso na ito. Inipong ko ang aking lakas at saka naghintay ng pagkakataon. At lakas loob na tumayo at kumaripas ng takbo papalabas ng bahay nila. Hindi ko na pinansin kung ilang beses akong nadapa pa at nagpagulong-gulong sa mabatong daanan. Ang tanging nasa isip ko lang ay ang makaalis sa lugar na iyon at makauwi sa amin. Mabuti na lamang at hindi ako hinabol ng itim na aso na iyon. Buhol-buhol pa ang aking paghinga nang makarating ako sa amin. Agad kong isinara ang pinto pati ang mga bintana ng aking kwarto sa takot na baka makapasok ang itim na aso roon kung sakali mang sumunod iyon sa akin. Malakas kasi ang aking kutob na isang aswang ang napakalaking aso na iyon. Ang ipinagtataka ko lang, Kuya Bari, ay papaano iyong nakapasok sa loob ng bahay nila Leonor. Wala rin naman akong natatandaang may alaga silang aso.
Hindi ko tuloy maiwasan na isipin na baka ang itim na aso at si Leonor ay iisa. Hindi kaya aswang ang kaibigan kong si Leonor? Simula ng gabing iyon ay iniwasan ko nang magpunta sa bahay nila Leonor. Minsang nagkasalubong kami nito ay hindi na rin ako nito pinapansin at pareho rin kaming nag-iiwasan na ng tingin. Gustuhin ko man siyang tanungin, Kuya Bari, ngunit hindi ko na magawa pa dahil sa takot na nanatili pa rin sa aking dibdib. Maski po siya, Kuya Bari, ay hindi rin makatingin sa akin na para bang may ginawang krimen kung umarte ito. Pareho rin kaming nag-iiwasan ng tingin kung kami man ay biglang nagkakasalubong sa daan. Hanggang sa isang araw, may kumalat na balita sa aming lugar tungkol sa sunod-sunod na patayan sa kabilang bayan namin na pinaghihinalaang isang aswang daw ang may kagagawan. Agad na pumasok sa isip ko si Leonor. Ewan ko ba, pero may kutob akong baka siya ang aswang na may kagagawan noon. Lumipas ang maraming buwan at bigla na lang pong nawala si Leonor sa lugar namin. Simula po noon, Kuya Bari, ay wala na rin akong naging bali-balita pa tungkol sa kanya. Hanggang sa mga oras na ito ay hindi ko pa rin nalilimutan si Leonor. Lalo na kapag nakakakita ako ng ulam na sinigang. Iniiwasan ko na rin ang kumain ng dati kong paboritong ulam dahil naalala ko pa rin ang ipinakaing sinigang sa akin ng dati kong kaibigan na pinaghihinlaan kong isang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po sa pagbigay ng oras sa pagbasa nito. More power po sa Ang Sundo Horror Stories, and God bless. Lubos na gumagalang, Enrico. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.